Hello guys. Luto ng sinugba guys, oh. Luto ng sinugba. Ano yung sudan karon guys? Sinugba. Nigutad na guys, oh. Ang karne. Sa akong banana. Kung apo. Gutad na. Kauli mo ng dalaga guys. Kalitsag sugbahon. Kaya man yung favorite yung sinugba. Guys, kay ng konkeso sinugba. Thank you for watching.